O asaba ba ini o kaut ko pa kang obra. O malanop-lanop ko sakto may nakit kong magtindang El Diablo ganing lele. O ini bab ko. O may order na akong metong order. El Diablo yan tong. O bab, ini ngausan kong special El Diablo. O ini bab, dinantanan danong mapali ang kaya dinantanan seasoning bab. Ay dana o karakal na rin kakana mong seasoning stong. Lupang manyaman-yapin yan. Ano, lalo yata ang seasoning pansit kanto na dana lalagyan mo kan na. Kung lang malyaring ilabot at dengtengan ako seasoning bab, balo mo naman medyo sekreto ito eh. O hindi ba pininamo yung sabihan ko ba mga bektanan metong kay green pepper na bab na bab o pekadur tayo mga no po pekadur tayo mga bab lagi tanay na bab ang kaya siyempre manglita mo naman kay bab ini yung kulay na nakasayaw ka ng tomato bab ay na kakaliwang ko na yung nanoy kasi kapampangan ng tomato bab kamatas na bab o yan o mangili tayo mga bab o tangkay umatara sibuyas bab kakagiligyan tayo mga no. O yan bab, ang kay kanatalangan dan na bab katakakawang special El Diablo dan na. Itong green pepper mo, kapi-kapi na larap kaya nga na mo eh. Kapi na itong green pepper, ang pong kapi ng kamatis. O yan dan na, sepa kaya mo na yung sibuyas ay dan mo. Ay, special na pinyata yung kang El Diablo ngayon. Dinan mo na dan mapali kanyan eh, ang kay maluto na eh. Dan na, maranop ko din inanay pang sweet iba po. Idan na, didinan may nga rin na boy. O talwaya, ay, nakputa ka. O penga, mahal mo. Imagine ko na pamulo pang manyaman niya, datang ako. O penga, mahal, ay tana. Nano ini nga sali ko ngayon ni boy. Ay, tindihan mo talaga yung El Diablo, ano. Waring El Diablo, itang ilyupan, itang manyaman, itang potang kay mumurad mga yan sa Idana, explain mo na ka na ako. Tenga mal mo mga yan, boy. Nung sulyapan mo ko pa mo, bala mo makaloko kayong damong ka. Ano ba pa ka special line eh? Way damo, inisipan ko itang mamaras-maras sa sabay ng ilyupan ko. Pamot, kabira pamirituan mo mga yan, damo ka. Explain mo ng masalit sa mga nanya maging El Diablong special yan. Kuning mi pasawa na ko bapteng lomi. So tangon mami, ang pong El Diablo ini dana. Girawa na ko mong El Diablong okoy. Aman yan. Dana balamis kam kong slide ka rin na. Block sa milok kong sabo dana. Mangan ko palang crunchy. Wanjang iramil na ito keng gulot mo eh. Makapaniwala keng depat mo eh. Alam mo na. Pemirito may mga niya ng damo. Roder siya pangikit ko nandun yan. Yan eh, maglupa neping okoy. Pero pasalamat ka maranop damot ko. Danan dyan pangawukan mo mga niyan yan. Kanan ko yan. Ano yan? Ay ba, may nga nakataon dita ka mayonnaise, ampong dita ka ketchup, ampong kimchi debab. Karang gana-gana pong suki ko kaya munta kayo po kani dengalway no mi balik den bugok. Munta kayo po pa si bayo kani. Baka na lumibalik mo lang iskaman mo la.